welcome back to the channel, Kitchen with Yana. So for today, dinner, magluluto tayo ng arroz ala Cubana na usually ginagawa dinner for me breakfast, pero we'll make it as our dinner. Kasi nag-meal planning kami for the entire 2 weeks and ito yung napagplanuhan namin. And I'll teach you how to cook this. It's very simple, very easy. All you just have to do is mix and combine. Okay? So, I'll teach you how to cook this and let's start! Hi guys, let's start cooking. So, nagpainit na ako ng mantika. So, this is about 2 tablespoons. Okay? So, habang umiinit siya, ang gagawin natin is magsasatay tayo ng garlic, onion, tomato, and then for the bell pepper, we'll add it. This is optional. And we'll add the bell pepper later. So, sabay-sabay natin itong isasaute. Garlic, onion, and tomato. Buffer, no? Tagal mag-isip. Ayan. Yung iba hindi naglalagay ng tomato sa arroz ala Cubana. Pero ako kasi iba na ang natural. Diba? Ayan. Yung iba tomato paste lang nilalagay eh. Hindi ko pala na-dice ko. Ayan. So, ito yung ina-achieve natin na saute. Ganyan. Ang next step ay ilalagay na natin itong meat. So, this is half pork, half beef. Yung iba, pure beef yung nilalagay. Pero it's okay, it's up to you. If you wanted to do just pork, do it. Or if you wanted to do mix of pork and beef, it's okay as well. Ang hindi ko pa natatry dito ay chicken. Ground chicken. Pero siguro gawa tayo one of these days. Diba? Yeah. So what we're going to do is we will go ahead and saute this one as well. So guys, ito yung ina-achieve natin. Medyo half-cook na yung meat. So, ang susunod na gagawin natin ay maglalagay tayo ng soy sauce. So, this is 1 tablespoon. Tapos, maglalagay din tayo ng oyster sauce. So, maglalagay tayo ng 3 tablespoons. Siyempre, dun sa mga gusto ng healthy living or less sodium, siyempre you can customize this recipe.
can just add 1 tablespoon and then 1 tablespoon ng soy sauce and then 2 tablespoon ng oyster sauce. Or you can just put 1 tablespoon ng oyster sauce nung less sodium. May ganun sa grocery, guys. Ang bango niya na. So, ang gagawin natin dito, isi-simmer lang natin tong meat hanggang ma-fully cook siya. And hanggang sa mawala na yung liquid niya. So, ginaganito ko, guys. Baka may magtaka sa inyo bakit ginaganyan-ganyan ko siya. Dinadurog ko yung meat kasi namumuo siya. So, ayaw naman natin ng bloke-bloke, diba? Mix lang natin siya para mag-incorporate yung soy sauce and oyster sauce sa meat. So, pakita ko sa inyo guys later after natin mag-simmer. So, stay put lang kayo dyan. So guys, kumonti na yung liquid natin. Ayan na siya. Ang susunod natin gagawin ay maglalagay tayo ng mixed vegetable. Yung iba, nilalagay nila dito is green peas lang or green peas and carrots. Pero, diba, mas maganda yung colorful. Tsaka masarap din yung corn sa arroz a la Cubana. Yung sweetness. By the way, this mixed vegetable, ito ay around 400 grams. At gusto ko yung medyo crunchy, so mag-add tayo ng green peas. Frozen to lahat, hindi to yung nakalata. Itong green peas na dinagdag ko ay 200 grams. O, diba? Parang pang piyesta yung niluluto natin, guys. Ang dami. So, haluin lang natin to. And then, balikan ko kayo kasi malapit na itong maluto. Okay? Guys, paluto na itong arroz a la Cubana kasi konti na lang yung liquid niya. Yung liquid niya is parang yung fats na lang ng meat. So, ang gagawin natin, ilalagay na natin yung bell pepper. Pagkalagay natin itong bell pepper, haluin lang natin siya ng konti para ma-mix yung bell pepper dun sa ating dish. Pagkahalo natin ito, isusunod natin yung nagpapabongga sa arroz a la Cubana, which is tomato paste. Tcharam! So, itong tomato paste na to, guys, this is 70 grams. Or kung wala kayong mabila ng 70 grams na tomato paste, you can put 3 to 4 tablespoon ng tomato paste. So, i-mix lang natin to. Oops, baka malaglag.
Kapag na-mix na natin yung tomato paste, it's done. Hi guys! So, taste check na. Medyo pawis na yan. Naluto na natin yung arroz ala Cubana and it's dinner time. So, syempre, ating gawin. Mauna kang tumitin. Hindi ko pala nasabi kanina. Pwede nyo itong lagyan ng boiled egg. Tapos, i-quarter nyo. Parang ganito. Pero, usually, yung nilalagay nila is fried egg or sunny side up. So, kuha na rin ako. Siyempre, kukuha tayo ng itlog. And, of course, the fried saba. So, ano masasabi? Masarap. Lagi masarap. Any comments, suggestion? Hindi ako. Ay, dahil gutom na siya, masarap to sa kanya. Cheers, guys. So, ako naman yung titigil. Siyempre, mas maganda kung pagkasamahin natin yung tatlo. Yung saging, itlog, and the meat. Ang perfect nito, guys. Super perfect. Heavy meal to kasi meron tayong saging. Pero ang perfect nito, kahit yung sa itlog lang, itlog and then the Arroz ala Cubana is already perfect. Ultimate yung may saging. So mag-dinner na muna kami, guys, and hanggang dito na lang ang video. See you guys again on the next video. Don't forget to like, share, and subscribe on this channel. Comment down below kung anong gusto nyo pang lutuin natin sa susunod. Okay? And thanks again for watching this video. Again, this is Kitchen with Yana. I'll see you next time. Bye!